guys! Welcome back to my channel. This is Dominario Johannes. So today is mag-unbox tayo ng isang item na binili ko sa Shopee. Which is, ito siya. Kararating niya lang kanina. I think in-order ko siya last week. Siguro mga 2 to 3 days or 4 days ko siyang hinintay din. Pero it's okay naman guys. So hindi naman ganun katagal. And yun naman talaga ang maximum or minimum days ng mga online shop. So, ito yung receipt niya from Shopee. Yan, Shopee. Yun, tapos, yun. So, ito nga palang item na to guys is 3110A. I think yun, 3110A tripod siya. So, yun, binili ko lang siya worth 193 guys. Yes. 193. Sobrang mura. So, ito nga pala i-compare natin siya sa Lazada. So, watch nyo yung clip na ipe-present ko. So, yun siya guys. So, yun guys. So, napanood nyo kung gaano kalaki yung pagkakaiba ng presyo nila. Sa Lazada is worth 300 ang pinakamura and that is free shipping. COD, pwede din siya COD. Pero sa Shopee, ang pinakamura is yung akin, 193. Pero guys, doon sa 193 na yon sa akin is free shipping na siya, COD, kasi may points ako na-earn sa Shopee, so ginamit ko yon. Pero if kung total is parang 200 plus din siya kasi ang delivery fee is worth parang 50 pesos lang, so parang nakaless lang ako ng ilang points, so parang 36 or 37 lang yung points na nagamit ko dun sa na-earn kong points sa Shopee. So yun, 193, pero sabihin natin mga 200 or less than dun yung price nung item. So, okay lang. So, yun nga gagamitin namin is i-open na natin siya. Wala tayong good time. So, yun. Wow! Kapak. Ito siya, guys. So, kung yung laki niya, ito yung box. So, saan na natin siya. So excited. So, yun siya. Yan. Tripod 3110. Wala palang A. Kala ko may A. Yun. Guys, made in China siya. So, sa gilid, meron siya mga information, yan. Like, 3-way, pan head, 4-section leg, quick lever lock, rubber leg tip. So, yun yung mga, ng tripod. So, nandito din naman yung mga size nung
yung mga, ano niya, lalo na sa legs niya, sa height, kung gaano siya kataas. So, yun, open na natin, guys. Tan-taranan! Excited ako kasi first time ko magkaroon ng tripod and pinangarap ko talaga magkaroon ng tripod for my DSLR. And, nakakatuwa is, yun nga, namurahan lang ako, worth 193, na literal hindi talaga siya, I mean, not bad. Literal sobrang mura niya. Kasi if kung bibili ka sa SM ng literal na parang hard na tripod, yung literal na parang professional or semi-professional or basta yung parang basic na tripod lang, umaabot pa rin siya ng 1,000. So for this one, hindi naman siya ganun ka pero okay na rin siya, di ba? So yun guys, yun pagtanggal ko siya sa ano niya is may bag siya. So pwede. So, yun. Uy. Guys, may libre siyang pang cellphone. So, pwede din siya sa cellphone. Yung pang clip sa cellphone. So, i-open na natin siya. So, wait. Wait a minute. Wow. Nice. Ang cute niya. So, saan to? May extra? Extra ba tawag dito? Say, may something. Isa pa. So, yun guys. Yun siya. So, ito, ganito siya kalaki kapag nakatupi. And then, ayan. Yan siya. Ano na yun? Hindi siya nalalak. Okay. So, yun guys. Ito yung yung sa paa niya. Tatlo yung lock. First na lock is ito siya. Okay. Unahin muna natin siya sa tuktok. Yung tuktok, ito yung laki niya. Yan. So, later, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kataas. So, yon. Then, yung last. Yung last? Yun na yung last. I think no. Tignan natin. Okay. Yun na yung last. So, yun guys. Ouch. Balik natin. Para pakita ko sa inyo yung so, ito nga pala yung dito sa parang hawakan. So, feel ko ito yun. Kailangan mo ikabit. Then, meron siyang ayan. Pwede pa siyang pagtaasan, guys. Then, ito yun. Dito mo ikakabit yung camera mo. And then, ayan. Dito mo ikakabit yung camera mo. May lock siya. Lalak mo dito yung camera mo. Ayan. And second is meron din siyang lock dito para mag-stay siya, hindi siya yung gagalaw-galaw. So sige, try natin ilagay yung camera ko. Yung DSLR. This one. Oh my God. So, yun nga yun guys. Okay lang. Ay! Oh! Oh no. Oh no. So, kailangan talaga siyang ilak dito guys. Para hindi siya tutumba. And dito. Kailangan siyang ilak. Literal.
Ayun guys, so yun. Ito yung itsura niya. So, pwede na siyang itayo. Then, pwede na kayong mag-selfie alone. Kapag pagta-travel kayo tapos wala kayong kasama, pwede na siyang ka-date. Yun, good na siya. So, yun, tanggalin ko muna siya guys. So, yun nga, I think, okay. So, ito pala, guys, is, yung niya is aluminum. Tapos, yung lahat ng black is plastic. So, since plastic siya, yung mga parang tornilyo or something niya, so, kailangan dahan-dahan lang natin siya mapipit kasi may tendency mag-crack agad. So, yun. Then, guys, ito pala, may kulay green dito. Hindi ko alam kung kita nyo. Ayan siya. Yan. Para siya yung pang-balance. Hindi ko alam kung tawag dito. Nakalimutan ko na. And, yun. Meron siyang... Yan. Ito lang siya, guys. So, simpleng, lang siya, tripod, which is parang basic lang. Pero, for 193, mag-expect ka pa ba? Sobrang mura niya na. So, yun. For me, kung i-rate ko siya 1 to 10, depende. Tignan natin kung kasi magta-travel. So, gagamitin natin siya later kung paano ang galawan niya. Tignan natin if plakado ba siya or what. Yun. So, yun guys, kung i-rate ko siya 1 to 5, for me, para sa price ng 193, okay na okay siya. Kasi, siyempre, hindi naman tayo mag-expect for 193 is talagang magandang item. 193 guys, kung i-rate ko siya 1 to 5, 4. Solid na siya sa price niya. So, worth it yung pinabili ko ng 193. So, yun lang guys, para dito sa tripod na 3110 na, yun. So, mamaya, ipipicturean ko siya, papakita ko sa inyo kung gaano siya kataas. Yun, isisingit ko na lang siya sa video na to. So, yun guys, so if bet nyo or gusto nyo bumili, meron kayong mga pagpipilian. Pwedeng Lazada, pwedeng Shopee. Yun. Wala naman akong in-endorse dito or whatsoever. Ayun guys, kung gusto nyo bumili, pwede kayo mamili, Lazada or Shopee. And yun, feel ko naman isa lang yung source nila or isa lang yung item talaga. So magkakaiba na lang talaga sa presyo. So kayo guys, kung saan kayo kampante sa product, since ang Lazada is ang tagal na sa alam naman natin ang Lazada is matagal na, so ang Shopee is parang hindi naman ganun katagal. So sa inyo guys, kung saan kayo trust, kung saan kayo depende naman sa inyo yan guys kung saan kayo magtitiwalang online shop. Meron naman Lazada, meron Shopee. Actually, mas marami pa dyan iba. Pero for me, okay na itong 193 pesos. Sa Shopee ko siya in-order. And yun. Yun lang guys. So, thank you so much for watching my video and unboxing with this item. Subscribe on my channel. And guys, meron pala akong link sa baba ng IG ko or Instagram ko. So, please follow me. And yun lang guys. So, thank you so much. So, what the cup. Bye!